sa bawat sulok. Siya'y handa, tulong ay alay niya sa mga nangangailangan. Siya laging sasama. Nice your man, nice your man, ang ating bayani. Handa sa panganib, laging handa sa piling ay ligtas tayo. Pag-asa'y kanyang ibibigay. Mula sa mahirap hanggang sa mayaman, lahat ay tinutulungan, walang pinipiliman. Gamit ang kanyang kapangyarihan, kaligtasan ay kanyang ibibigay sa bayan. Nice your man, nice your man, ang ating bayani. Handa sa panganib, laging handa sa piling ay ligtas tayo. Pag-asa'y kanyang ibibigay. Hindi siya basta superhero, isang inspirasyon, isang halimbawa sa ating ng tunay na pagmamahalan. Kaya't ating ipagmalaki ating bayani. Si Nice Yaman, ang superhero na tunay na naglilingkod sa bayan.